Parehas naman ako ka. Ano yun? Kantahin ko muna to ulit kasi mali yung kantahan namin. Sino? Hindi ka. Mali na naman? Oo. Tignan ninyo ni Ate Brenda. Ate Brenda. Kasi sabi niya, 300 naman daw bibigyan niya sa akin. Ang inibig. Magmamap na lang naman. Ikaw, here we are again. Gagani next time. Ganito Michelle na lang. Ay. One, two, Perfect. wait lang.
Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, bali, 1, 2, 3, Hmm.